Isa na naman pong mapagpalang umaga po sa ating lahat. Hi everyone, ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon. At kung bago ka pa lamang na mapadaan sa aking YouTube channel, I don't forget to subscribe with this channel and hit now the notification bell para sa lahat ng aking mga bagong upload ay magkakaroon ka ng notification. Mga kabayan, sa umagang ito, pag-uusapan natin kung ano ang gagawin mo kapag may problema ka. Yes po mga kabayan, yan po ang pag-uusapan natin kung ano ang dapat mong gawin kung may problema ka. Dito sa abroad, sa mga OFW, mayroon tayong kasabihan na ang mga OFW minsan mas takot pa sa katapusan ng buwan kaysa katapusan ng mundo. Bakit? Yan ang tanong. Kasi alam ng mga OFW, hindi naman lahat, generally speaking, makikita na naman nila at papag-uusapan na naman nila si Mang Bill. Sino ba si Mang Bill? Sigurado yung iba kilala si Mang Bill. Si Mang Bill ay ito, bill ng kuryente, bill ng bahay, bill ng internet at kung ano pang mga kamag-anak ni Mang Bill. Yan po, mas kinakatakutan nila ang katapusan ng buwan kaysa katapusan ng mundo. Well, just joke lamang po yun. Joke lamang po. Siyempre, kung ano ang dapat mong gawin kung mayroon kang problema, heto na mga kabayan, magbibigay lamang ako ng 3 tips kung ano ang mga dapat mong gawin kung may problema ka. At ano ang una? Siyempre ang unang-una, alam na natin yan. Kahit mo saan i-round off, kahit mo saan ilagay, ay napag-uusapan natin talaga ang submission of yourself to the Lord. Diba? Matthew 6:33, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all shall be added unto you. Siyempre, yun po ang tama. Malaki man, maliit man ang iyong problema, kinakailangan hanapin mo ang Diyos sa iyong puso para magkaroon ka ng wisdom. Kasi ang hirap kayang may problema. Lalong-lalo na kung yung problema mo, nalugi ka sa business mo. Pangalawa ay hindi ka nagtapos ng iyong kurso, na failed ka, o di kaya example, nagkaaway kayo ng iyong asawa, girlfriend, kapatid. Ang hirap, magkakaroon ka ng anxiety, pag dinibdib mo, hirap na hirap ka. Kaya kahit anumang problema yan, marami pang problema, ito ang solusyon sa mga sitwasyong ganyan. Yun nga, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all these things shall be added unto you. Tama po yun. Kasi ako, ang dami ko ng pinagdaanan na mga problema at yun lagi ang aking ginagawa. Ang tanong, how? Yun, paano natin gagawin yun? Siyempre, magkaroon tayo ng 10 minutes per day na ikaw lang para sa sarili mo, na ikaw lang ang nakikipag-usap sa Panginoon. Ang tawag natin doon, alam ng buong mundo, devotion. Ayan, magbubulay-bulay ka sa isang araw ba? Pero siyempre, bago ka humarap sa Panginoon, magpalinis ka sa iyong sarili at sabihin mo lahat ang mga problema mo, iiyak mo lahat sa Kanya. Dahil alam ng Diyos, wala tayong appointment sa ating Ama sa Langit. Hindi kagaya yan sa presidente, hindi mo makakausap yan. Kailangan mo muna ng appointment bago mo makausap yung presidente, senador, vice president o anumang politiko. Pero ang Panginoon na siyang lumikha sa atin, direct po tayo, wala nang appointment yan. Kaya yan mga kabayan, ang unang-unang steps, seek ye first the kingdom of God and His righteousness, and all shall be added unto you. I-cast out mo lahat sa Panginoon, lahat ng problema mo. Walang imposible sa Panginoon dahil ang Diyos ay hindi niya tayo binigyan ng pagsubok na hindi natin kaya. Kaya yan ang pinaka-ultimate na gagawin mo kapag mayroon kang problema. Kahit gaano pa kabigat, kalaki ang iyong problema, isipin mo, mas malaki ang Diyos kaysa iyong problema. Now, paano naman yung mga consequences? Gaano naman na kalakas yung consequences na tumatama sa atin? Yan ang pangalawa na gagawin mo. Kahit malakas na malakas yung consequences ng problema. Yan yung pangalawang steps, kabayan, ay kinakailangan mong unang-una sa lahat, palakasin mo ang iyong buhay spiritual. Palakasin mo ang iyong buhay physical, palakasin mo ang iyong buhay emotional, mental, especially nga sa spiritual. Ayan, kailangan ma-strengthen mo yan. Hindi lang pwedeng spiritual ang palakasin mo, hindi lang pwedeng physical lang, hindi lang pwedeng
pang mental lang. Hindi lang pwedeng pang sarili mo lang. Kinakailangan mapalakas mo lahat ang aspeto ng iyong buhay dahil nga sa consequences kung may problema. Hindi naman basta-basta masosolve yan. Kinakailangan may process yan. Kagaya ng ginto. Ang ginto prino-process. Alam nyo ba na sa likod ng mga problema, sa likod ng mga mabibigat na pagsubok ay may gintong naghihintay? Ayan, ay may magandang kinabukasang naghihintay. Kaya yan mga kabayan. Kaya ang consequences, ano ang gawin mo habang nasa proseso ka? Una sa lahat, nasabi na natin, lahat ng mga gawain ng yung church, kung hindi ka man nakakadalo ng gawain, lahat ng gagawin mo kapag may time ka, mag-devotion ka, magkanta ka ng sarili mong prayer meeting, makipag-attend ka ng mga Bible study, magbasa ka ng Bible. Ayan, para mapalakas ang yung spiritual. At huwag mong sisirain ang iyong sarili. Yan naman para sa pisikal. Kinakailangan kumain ka ng tama. Huwag yung magkaroon ka ng anxiety at masisira ang iyong katawan, kabayan. Kailangan ihanda mo yan. Yung emotional, kinakailangan mag-isip ka pa rin maski nahihirapan ka sa mga pagsubok. Huwag kang maglalabas ng mga masasakit na salita para sa iyong asawa, mga anak, kapatid at kung ano pang karelasyon o kahit sino pang tao kahit may problema ka. Wag mong gagawin na magsalita ka ng masama kasi kapag nakapagbitaw ka ng masamang salita, mas lalong dadagdag pa sa iyong problema. May problema ka na nga, magkakaroon ka ng problema. Ika nga sabi nila, hindi maitatama ang isang mali sa paggawa pa ng isang mali. Kaya yan mga kabayan, napaka-importante yan. At saka yung sa psychological natin, syempre kinakailangan kabayan lagi tayong nasa positive thinking. Mag-positive thinking tayo lagi kasi nasa sayo na nga yung Panginoon. Inuna na nga natin yung Panginoon. Ano pang susunod? Syempre positive thinking. May wisdom ka na nagdi-devotion ka na. Nagbabasa ka na ng Bible. Napaka-importante yan. Yan po ang pangalawa. At ang pinakalas mga kabayan ay ito. Sa iyong paggawa ng pinaka-last ay kinakailangan umaksyon ka na agad. Huwag ka nang mag-antay-antay pa, huwag ka nang magpatumpik-tumpik pa. Kung may problema ka, umaksyon ka agad. Hindi man masosolve agad-agad yung problema, at least napapaliit mo ang iyong problema sa pamamagitan ng mga nauna ng binanggit natin. At sa iyong pag-aksyon, kailangan mag-seek ka ng counsel ng iyong, halimbawa, asawa. Sabihin mo sa mga anak mo, yung mga kapatid mo, pastor ninyo o pare yan, hanapin mo ang kanilang wisdom, ang kanilang counsel o ang kanilang advice sa'yo. Huwag mong sasarilinin, kinakailangan mo ng matinding advice dahil napakahirap po magkaroon ng mga problema. Kinakailangan. Idagdag ko na rin po yung tamang exercise po. Habang nasa proseso ka, mag-exercise po kayo, mag-yoga po kayo, proper exercise, proper diet po. Kaya yan po ang mga dapat nating gawin po Kaya yan lamang po ang ma-share ko sa umagang ito. At sana mga kabayan, hangad ko na lahat ng may mga problema, unang-una, lumapit tayo sa Diyos. Pangalawa, makinig tayo sa kanyang salita sa pamamagitan ng pagbabasa ng Bible, pakikinig sa mga advisor, kagaya ng pastor, pare at kung anuman. Kung mayroon kayong mga counselor dyan, makinig po tayo. Hangad ko po na lahat po ng problema ninyo ay masolve po. Ito lamang po ang gusto kong sabihin at sana ang vlog na ito ay nakatulong po sa inyong lahat. Ako po si Mr. Bernard Tubera Gabaon ang nagsasabi sa inyong kung negosyo, practical tips ang kailangan mo upang umasenso. Hatid po ito ni Kabayang Bernard T. Gabaon ang nagsasabi sa inyong God bless you po.